Hello mga pare, bibigyan ko kayo ng konting idea dito sa timing stint na ito. Yung mga marking lang ibibigay ko at mahirap kasi mag video, wala akong tagahawak ng kan. Kaya mga timing mark na lang ibibigay ko sa inyo. So yung mga gustong mga matuto dyan, yung mga baguhan, ito panoorin nyo para may idea na rin kayo sa mga gustong matuto mag timing ng engine. Ito ay Toyota Camry engine, 4 cylinder. So ito, umpisahan ko muna rito sa ibaba sa oil pump chain. Itong dalawang butas na ito kailangan taas yan, nakataas, at saka baba kailangan diretso. Tapos itong timing mark kailangan yan timing mark na yan ang ano ng timing mark chain ng oil pump. Tapos dito yan sa timing chain na yan sa sa engine, kasi nalagyan na ng ng timing chain engine yung sa oil pump. Pero parehas lang naman yan, diretso lang naman yan, isang isang marking lang yan, diretsohan lang, kailangan tapat-tapat sila. So ayun, ito sa camshaft, ang timing chain natin ay may mga kulay may mga marking na pintura. So ito ang timing mark nya, ito ang timing mark nya ng timing chain. At dito sa itaas yan, at kailangan ang camshaft position na arm ay nandito sa kabila dito. Yan ang cylinder number 1. Number 4 ito, yan, ganyan ang position yan para hindi kayo malito. So hindi ko na ito pahabain kasi mahirap pag video ng walang tagahawak. Sundan nyo lang yung mga marking dyan at malalaman din nyo yan. Ito kasing oil pump na ito, kaya yan may timing mark, dahil kung hindi siya nakasiting dyan ay magkakaroon ng ilaw sa dashboard, magchichik oil pump yung kanya, yung sa dashboard nya ilaw. Kailangan lagi nakasiting yan sa mga Camry. Old model ito na Camry. Okay, hanggang dito na muna ang aking video kasi wala akong tagahawak. Mga pare, ito na ang kabuuan ng makina.
Old model na makina ng Camry. 4 cylinder. Okay, hanggang dito na muna.